Magandang araw na muli sa inyo mga whitey friends ko. Sa video na ito ay ako po ay magpapasalamat lamang at isa-shoutout ko ang mga pangalan na sumuporta sa aking premiere night kagabi. Okay? So, dahil sino ba naman ako para panoorin nyo, diba? At bigyan ng panahon. So, every time that I have a premiere at may mga pumapasok ay buong kasiyahan at kinalulugod ko po iyon. At sa mga panahong hindi ko man magawa ng ganitong video, ganun pa din ang nararamdaman ko. Pero sa panahon ngayon na medyo hindi ako masyadong busy sa loob ng bahay, gusto kong pasalamatan yung mga pumasok po kagabi, no? So dahil doon i-shoutout natin kung sino-sino yung mga pumasok kagabi. Okay? So gagawa tayo ng magra-raffle ako ngayon. So ngayon sasabihin ko kung sino yung mga kasali dahil nagpakita talaga ng support kagabi at yung iba pumasok talaga sa live chat, ano?